Hello guys, magandang araw pala sa inyo. Welcome po pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So sa ngayon guys, mag-update lang po ako sa inyo tungkol dito sa ginagawa ko na Ford Expedition 2010 model. So ito po guys yung may issue na yung complaint ng may-ari dati. Minsan daw po aandar, mamamatay, or aandar, tapos magamit, tapos mamamatay. So isang beses nga po natuluyan na at hindi na mandar. So tulad po nang nabanggit nung nakaraan sa unang video ko, ni-reker na lang po ito papunta dito sa shop. So sa ngayon guys, kung mapansin po, maandar na po itong Expedition. So 2010 model, V8 engine. Ayan guys, paandar na po. Paandar na po yan guys. Bali ito po yung nagkaroon ng problema dito mismo sa harness dito. Itong harness na ito punta po mismo sa ECM or electronic control module or computer box. So nagkaroon po ng short circuit dito guys. Nagkaroon ng short circuit dito, tapos naging dahilan para hindi magkaroon ng kuryente yung linya punta din sa fuel pump. So at isa po doon, meron pa rin po ako dito na ginawa din dito. Kung makita niyo po sa nakarang video, ito nga po, pinahinang ko na po yan. Nagbutas po ako sa isang kasama ko dito na hinangin. So pinahinang ko na po yan guys, gawa nung para hindi magkaroon ng loss connection. So pagdating po guys sa mga ganitong electrical, lalo na po sa harness ng makina o harness ng mga modules, kailangan pag nagdudugtong po tayo, as much as possible po hinangin. Kasi pag nagkaroon po ng loss connection yan, posible po magkaroon ng high resistance yung linya, o sigurado po magmamalfunction yung module or yung system pag nagkaroon po ng loose connection. So para sigurado po, kailangan hinangin po talaga, lalo na pagdating sa mga linya ng mga module na kontrolado ng computer box. So sa ngayon guys, kung makikita po natin, bali tulad po nung nabanggit ko, umaandar na. Medyo natumbok po natin yung pinaka trouble, bakit walang kuryente yung linya ng pump or yung linya ng module, yung fuel pump module po. Yun po kasi yung dinadaanan din ng kuryente para masuplayan yung linya punta sa pump mismo. So yung fuel pump module po, yung dito yun, yung sa likod po ng mudguard. So sa ngayon guys, kung makita po natin, yan, andar na po ang Ford Expedition 2010 model. So medyo sariwa po ito guys, medyo malinis yung loob, naingat din po yung may-ari. 2010 model pero mukhang bago pa rin. So subukan ko po na i-engine shut off, tapos i-restart ko po. So yan, naka-off po yung makina. Yan, ipapandarin ko po ulit. Yun, mukhang yun nga lang po guys, yun lang po talaga yung corroded na linya dyan sa gilid, malapit sa fuse box din. So
So yun po yung naging problema. Iputol na niya dyan na konektado rin po sa fuel pump control module. At yung harness po mismo na papunta mismo sa computer box. Kasi po guys, itong linya na to guys, tubo to ng ng aircon eh. So once na dumikit po kasi guys yung harness dito, itong linya na ito guys, sa tagal din po ng tumatakbo ang aircon kunyari, umiinit din itong tubo na to. Pag umiinit po yung tubo na to, sigurado po yung insulator na itong harness na ito mababalatan at magdidikit. So magkakaroon po ng short circuit. So dahilan para malfunction yung modules or system. So make sure po natin guys na sa mga harness po na pupunta sa computer box, kailangan po well insulated. So yun po yung medyo binabantayan natin dyan, o kailangan sinisecure po natin. So sa ngayon guys, ititip na lang po ng mahigpit yan, tapos papabalutan po para sigurado na kahit dumikit dito sa tubo ulit, pag may balot na, medyo safety na po yan. So sa ngayon guys, sana po sa mga kaibigan po natin na gumagawa ng sakyan dyan, sana po magsilbing reference din po itong na-encounter ko na trouble. So tulad po na nabanggit guys, sa troubleshooting po kailangan medyo systematic po tayo para po maiwasan yung pagkakamali. Kasi po guys, unang-una po yung pyesa medyo may kamahan po talaga, kaya kailangan medyo maingat po tayo sa pag-troubleshoot. At as much as possible po, kailangan dumaan sa tamang proseso ng troubleshooting, which is checking ng mga harnesses, yung continuities, yung mga linya, yung mga grounds, yung mga fuses, yun, yung mga connectors. So once na kasi guys na nagkaroon ng problema sa mga connectors, harnesses, fuses, dahilan po para hindi mandarang isang sakyan. So kailangan i-isa-isahin po natin yan. May mga proseso na po guys na kailangan gawin dyan. So pwede po tayong gamit ng tester or test light para ma-check yung mga linya. So scan tool para kung ano po yung trouble code na posibleng lumabas doon, maging reference po natin sa pag-troubleshoot, sa pagsimula kung saan uunahin na gagawin yung sira. So tulad po nito guys, nung una ginamitan po ito ng scan tool. So ang lumalabas po dito guys, yung fuel pump control module high input or high circuit. So meaning pag high circuit po guys, malamang po dyan putol yung linya or short circuit. So tumbok nga po guys na yung linya po ng fuel pump control module dito sa harness na ito, nagkaroon po ng short circuit dito sa tubo ng air condition. So although low pressure po itong linya na ito, pero siyempre po pagka nakasarado yung hood dito, mainit din po yan. So dahilan para mabalatan yung wire or yung harness. Pag nabatan na po yun, sigurado short circuit na po, kasi ito po aluminum to connected din sa mga grounds. Yung tumatakbo po sa harness yun guys, mga live po yan galing sa PCM or sa ignition mismo, lalo ng ignition. So sa ngayon guys, sana po itong video ko na ito magsilbi rin po bilang reference sa mga kaibigan po natin na mekaniko dyan na gumagawa ng sakyan, sa mga nag-aaral po ng automotive, at sa mga car owners rin po, para medyo maging aware din po tayo paano pangalagaan yung harnesses ng inyong mga sasakyan or ng ating mga sakyan. So sa ngayon guys, sana po paki-subscribe niyo na po yung aking channel at paki-pindot na rin po yung notification bell para every time po na
mag-upload po ako ng mga bagong videos tungkol sa paggawa ng sakyan, maging dagdag kaalaman din po sa atin lahat. So maraming salamat po guys, hanggang dito lang po muna yung video. God bless.